So what's up, ngayon ng Aldocho time kanin San Fernando Public Market ne. Karagyan tayo ba pang JB mag-robotic moves. Sinikat ba pang JB karang galawan ng pandigman ne ba payan ako karatong robot-robot ng galawan ne. Ako balo nung mag-epilepsy o mag-robot-robot siya. Igagawa na namo siguro ba para masaling kayang panindan ne. Kaya sikat na rin pamandilo ng soft drinks ba. Bapot pandilo may soft drinks. Kakanta na mga ede sa sabyang maranat ko kabang gagawa akong soft drinks. Ay nilalagay ako ng katasbulong kapaya. Ay dana, Ronald kunan mo na ining baso may nakabagya. Yung gagamitan kong bulong kapaya ngayon eh, dahil malakas siya tama. Gustong minom ka nga pulong basong makanini, siguradong maging okay ka. Makanan ko nga sabi, dahil na kasi po tamamaklat ko sobres, balam dudurot ko buntok, kaya balam tutag daw meron to. Yeah, okay yo, dahil nasalin ako. Dana Bab, malakas siya tama yung kaya ang soft drinks ne. Aqua mo ka rin sales stock mo ne. Sige Bab, sali ko nga pulong mo kanyan. Bab, nano palang lalagyan mo ngayon ay? Ay ne, tabataol, bang babaray king akmulan mo. Atin na kang pambaro, at ka pang panulak. Awan eh Bab sa lesen ha, dumali yo. O yan Bab, nano yan? Ay ne, di ng kong pulburon, bakit ang manyaman niyo. Nano klaseng pulburon Bab, dana kaburi ko pa mo ka rin. Alubebe flavor. Di dana Bab, patinwaring flavor mo kanto. Amo na, makiramdam ka pa. Numburi mo may katama, andyan puro ka mali kayong tinginin kaya kang girlfriend. Bab, pani ako ping mali kaya eh. I suggest binom kang makanini, yeah.